Hi everyone! Welcome back to my channel. My name is Shari and I am based here in Cagayan de Oro City. For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng custom thumbnail na ginagamit ko po sa YouTube. So, yung gamit ko po is, sorry po, sinisipon ako. So, the app that I am using to produce those custom thumbnails is a free app from Play Store. So, pwede niyo po siyang i-search sa Play Store. And ito po siya. So, let's get started. So, yung ginagamit ko lang po na pang-edit is yung cellphone ko. So, recently, may isang app din po ako na ginagamit for editing videos. Isa-share ko din po sa inyo. So, for this video muna yung isa-share ko ay yung paggawa ng thumbnail. So, since hindi pa po ako nakakita ng isang app na pwede mong i-overlay yung dalawang video. I mean, pwede mong i-show ng sabay. Maghahanap muna po ako kasi iba yung editor na ginagamit ko. So, ito lang po muna yung screen record lang po ng cellphone yung aking ipapakita po sa inyo. So, let's start. So, punta tayo sa Play Store. Tapos, hanapin lang natin Moldiv. Ayan. So, since nakapag-download na ako, meron akong ganyan. So, exit natin para makita nyo yung icon. So, ito yung icon niya. Yun yung may bilog. So, ito, bilog siya na may blue, green, parang orange siya yellow. So, ayan siya. Tapos, tingnan natin kung pwedeng i-landscape para kasya siya doon sa ayaw niya. So, ito collage. Piliin natin collage. And then, freestyle. Tingnan natin kung pwede siyang i-landscape. So, choose tayo ng picture. So, kanina may ginawa ko na to kanina, kaya lang hindi ako nakapag-record ng voice over. So, pili natin ito. So, tsaka yung isang YouTube na icon. So, yan. Yan natin yung pwedeng i-landscape. Ayaw nyo pa rin. So, adjust muna natin yung frame. So, click on frame adjust. And then, i-drag nyo lang tong 3.4. Gawin nating 4:3. Tapos, drag lang natin yung pictures. Lakihan natin ito. Yung face. Tapos, itong gagawin ko ay for this video naman. So, ayan. So, yung YouTube, liliitan natin. So, to just, yung parang use 2 fingers para liitan siya or lakihan yung mga pictures. Tapos, kung gusto nyo dagdagan, click nyo lang dito. Tapos, albums. Mag-add kayo ng image. So, at this point, add naman tayo ng text. At this point, let's add some text. Click on the letter T on the lower part of the screen. And then, let's put on how to question mark. Tapos, lagyan natin ng shadow. Kung nakikita niyo yung text, lagyan natin ng shadow. So, may mga presets na ng shadows dito. So, pili tayo. So, pwede nyo naman ding i-customize. Ito lang, pindutin nyo lang tong parang pencil on the side. And then, dito nyo pwede siyang i-customize yung shadow, yung stroke, ganon. So, pwedeng yung stroke na ay pink. Ayan. Kini-click ko lang or kung ano yung gusto nyo stroke. Gano'n ka siya kalaki, pwede rin lakihan or liitan na ganyan. Okay. So, let's try that. So, how to lagay natin dito. So, to drag, ganun din. Pwede niyong lakihan. Nakikita niyo itong arrow dito sa right side part of your screen. Yun. Pag pinindot niyo yung, inactivate niyo yung how to, may arrow up or, arrow to the upper right and to the lower left. So, pwede niyong i-click, i-tap yan and then to drag para dun sa size na desired ninyo. So, yan natin how to. And then, dagdagan natin custom
paano gumawa ng custom thumbnail, click ulit natin yung text. Tapos, see, custom. Para malaki, separate natin yung custom tsaka yung thumbnail na word. So, yun, ganun din, lagyan ulit natin ng shadow para mas mabasa yung text. Tapos, pwede din natin siyang lagyan nito. Yung parang yung background ng text mismo. So, as you can see, ayan siya. Parang feel nung shape. So, ayan yung itsura niya. So, for this one, gawin natin siyang light pink or dark pink. So, parang ganyan. Let's try that. So, custom. Lagyan natin dito sa side. Medyo lakihan natin ng konti. Yan, custom. Then, next again, text. Thumbnail. Tapos, pili tayo ng, if you wanted to change the font, you just have to tap on yung may big letter A tsaka small letter A. Let's tap that. And then, let's choose for the type of text that we wanted or yung font style na gusto natin gamitin. So, yun, faux shadow, yun yung itsura niya. So, makikita nyo naman kung ano yung bagay doon sa inyong text. So, let's try ito, malaki. Kasi maganda pag sa YouTube po, malaki po yung inyong malaki po yung inyong text. Para kapag nag-scroll nga po sila doon sa YouTube home, makikita nila agad yung iyong content or overview of your content. So, let's put on some fills. Fill in yung shape niya. Ano bang color? Yung ganyan. So, let's try that. So, ito siya. Custom thumbnail. Liitan natin yung custom. Ibahin natin yung text. Ito. Liitan natin ang konti. Custom thumbnail. Ayan, so, lagyan natin for YouTube. Or yung icon na lang for me, yun na lang ilalagay ko. Change natin yung font. Let's say this, ABZ regular. Pangit siya. Ito. Wait, ito. Ayan, for YouTube. So, drag natin with my mommy finger. Gusto ko small letter yung 4. So, pwede, kung gusto niyo pang i-edit, yung may pencil po sa side, on the left-hand side of your screen, ayan, may pencil yan. Click niyo lang, or tap niyo lang, para i-change or i-edit yung text na ilagay. Then, click OK on the uppermost part of your screen. Ayan na siya, for YouTube. So, para liitan again, use 2 fingers to drag or yung arrow na pang upper right and lower left. So, pwede natin iikot na ganyan. Oops. Okay. So, for me, that's okay. So, just click on this, itong lower part of the screen na parang may arrow up. Yung pinaka lower most part ng screen with the arrow up picture or icon. Ano ba yan? So, tap nyo lang yan. And then, choose maximum. Para malaki yung image na masisave natin. Then, so yun, magsisave na siya. Ayan, so okay siya. So, yun yung mga may advertisement dito sa app na to. But that's fine. It's free. So, exit. Let's exit and we will check doon sa ating gallery kung naandun siya sa album. Okay, not enough storage. Saan ba? Maldive, here. So, ito po siya. Ito naman yung nagawa ko kanina na hindi ko na i-record. Para mas maganda ata ito. So, ayan siya. Okay, so that's all for this tutorial. Bye!
dito po nagtatapos ang ating mini tutorial. Sana po ay may natutunan po kayo. So, yun lang po yun. Mag-download po kayo ng app that is free. And then, isipin yung mabuti, mas maganda kung related po doon sa content yung gagawin niyo po thumbnail. At maganda din po na malaki po yung text para kahit po nag-scroll po doon sa YouTube home yung manunood po, makikita po agad nila yung title na andun po sa thumbnail. So that's all for this video. Thank you so much for watching. Please do subscribe and click that bell button so you will be notified each time I upload a new video. Thank you so much.